Grabe yung suporta ng mga fans dito ni Rian. Grabe talaga. Magmula yan doon sa may kanto ng Cavite Street hanggang dito. Hello mga manoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Diyos ay tanggapin, ikaw po ang tanging alay ko.
nandito kami mga manay sa Cavite Street, dito po sa Lumentry. Ang dami na naman mga bata sumusunod. Yan. Kaya pinagkukulong si Rian dito mga manay. Hinahabol ng mga fans. Nagpadaan sa sabawan, may nagsisikawan. Titignan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay umulog ko sana sa Palawan. Aking ginusta sa manok na pula, mukhang natamayan. Nagsimulan sa kaan manok na pula, biglang tinawaan ng ewang ito. Sa isang ilag lang ako'y kinabahan. Tayo Hilbal. ang mayroon sa Palawan, tinalo ko sa sawagan. Umuwi sa buhay, ako'y matamalay. Ako'y nagsisisi sa ako'y nalap na lalaki, tungkol ba na sa wifi? Grabe yung mga bata, talagang sumusunod mga manay. Isip ko, Nagkakaguluhan si Rian dito eh. kinarati niya ka, basag-basag Dami
Daming humihingi ng ano natin, ng channel natin. Panonoorin daw nila. Ay babalik mula siya sa Taiwan. Kaya tinistigo ko rin ang lingko. Dahil sa sugal pa. Talagang sumusunod sila mga manay. Sinusundan talaga nila si Rian. Bumalik at muling galing alis. Tatapakan ng pabilis. Yayakapin ng pagkit. Tigil ang hirap mo. Check nyo lang ano ko, channel ko, Hinban. Ay, na chairman. Ayun, may mga nagbigay o galing pa sa taas. Yung mga ano yan. Ayan.